guys! Welcome to my YouTube channel. So, mangantayo man iti durian. Mangangot yung kadiday ta. Mangangot yung kadiday ay angot nyo day. Yakpaya mo nukas anong kastoy ba? Oh. Kastoy ba? Wow. Ganito ba, guys? Yan. Yay. Nakasamahan siya ti Dorian. Ngasan man. Sarili ka mo kayam. Siyempre, ah. You want? No. You want? Taste it. Taste it. You taste. You taste it, anak. Ay, sira. Oo. Sure? Oh, this is yours. Dahil hindi naman sira, this is yours. This is mine. Susuban na ka. Nanay na tataboy. Pumaparty ka mo kayam. Ayan. Una. Ag-vlog kami ka no. Ngani, nagagwapo mo na dyan in my. Taro pa ma. Nagkinis taro pa. Samantalang siya ako kasla durian. Duro pa na sila durian. Basta. Ngarudan Ibaga matirupa kasla durian. Ay, Tapos nakikinig basubo yan. ka. Isla nga Diba? star apple di ko na nakinis. Madi na to eh. Madi na to eh. Namabalan na tayo kasi custom kanya ko. Kanay narugit niyo Jima. Sarap. Nagimas apo. Nagimas gayam ti durian. Bagim tagkat-katay na. Sa manig sa sarili. Nagbastos ka. Shout out nga pala kay Batch Daryl Narciso. Dapat nga presenta no kasar ka. Durian. I-regalo daging ka kano. Para malayo pa lang amoy na. Amoy aurea. Di ba naimas ito yung arami din lang ako. Pastillas kasi. Awan mo't lang gamit pinagkaiba na chiko ah. Langka. May frozen nga kastoy. Gibo nga pada. Kasla isumot lang. Kung mandi bukal na. Ano niya? Barang, Bukal ba? Kaman mo lang. try natin sa Cervantes. Ano na nagtubo Cervantes kasi hindi kumilyas. Agad to ba niyang kalusik to? 6-1 eh. Lung atad da. Kilala mo si Long A? Ibosok adi amin dahito aray ko. Subutak pa eh.
Dahito ya diti bagim. Tilak mo yun. Inya mo kanu daytan pa baby kamot nga. Nagbugo ko nak. Nasa dutak. Nagdigos sigaret ko. Nagpastos. Tatay ko pala yung papulo niya pagdigos mo. Sarap, sarap. Nga nga. Good mo Ah. ka. Kaya cellphone ko. Naimas man dati nga ramidin nga ice cream lagi. Makapautot mo gaya. Bulan ka pa karupanan. Bastos niya talaga. Walang pagkaiba yung mukha sa kapwit. Kunak no rambutan nga dati di rupa na. Durian gayam. Wow. Last guys. Yehey! Last. Ang dapin ka sa anong alas na tapay ngay. Ay, bagim da ita. Kisubsumban na ko na nga. Nagimas ka. Iti bali, uray utang gayam ka, naimas niya. Kakawawak ko na. Naka-abdi ka. Ah. Ano nagimas yun? Kurang natin kapay mga alak. Ang sapal nga bukal. Sa ano nga bukal? Ah. Katibay sa nga bukal, mali na yan. Makasuya si ka. Sila malaking ka, makapasuya. Paano ba? Buti na lang, artistahan yung kasama eh. Kaysa yung kumakain dyan, no? Talagang mukhang durian. Mukhang durian garo na nagpilyak pa lang tiko ah. Nagimas boy. Ipatulpo ka man. Bulbuli anda. Normal. Uri buli-buli yung kayo sumanlang tikinagpaiso na. Dijajak buli-buli. Di ba no guilty di may sa tao, peso di magkoko na. Sumanais ka palang kadugsul. Pagbali na nakaslador yung tarupang. Buti na lang, mukhang star apple ako. Makinis. Nakita niyo yung star apple pag nahinog. Nabubulok. Ang kinis, pare. Hindi kagaya tong kasama ko, mukhang durian talaga. Talaga. Kumain Dapat ka. may sweet. Para hindi kita bubuliin. Yung sweet naman. Talaga? Oo. Mangangkat durian. Bastos niya nanak. Awa nung. Bagamanda. No, ma. Talaga kang... Hapon. Nagmayat nga.
Estudyante Manti Dorian, makapasarwa. Makapasaruwa mo gaminta. Agora ka. Damdaman maulaw kang tumanen. Minisungol niya hinay-hina lang. Suka ka, umalis ka dito. Bag ano si bibiyagak pa niya, paiso no bigat to yan. Hindi mayat. Basta lang tibiyagi. Basta lang si biyag. Nagpatingga nga talagan. Lasin mo man na ito yung estima imula. Thank you, Lord. I'm full. Oh, hana nga mga rabiin. Si Kalatan. Kanamatan Ala, kuno bagim day, bag kinan ko magtunti nagadon. Nabayo mo ka. Maulaw ako. Nakamadmadi dati nga kadua. Kanayon nga. Maulaw ako busog. Kuno kahit ko pati maisa. Kamat agad. Sukdal nila. Mayaman sa likod. Ano? Ang tupay nakita. Kadyo nagtilugan. Di mga Dorian. Huwag yung Naawan kalimutan. di sa duwam. Huwag yung kalimutan to Ito mukhang durian na to Alright. Kasi wala. Ganon. Pingat. Share and subscribe your channel. The channel Channel 7 lang. Ano saan yung i-subscribe tani? 35 pa lang di subscriber na. Agpalit yun na dati 1,000. Gaasam mo. Ano nilito? Sagot mo. Sagot ko na dati 1,000 subscriber na dati palit yun na. Talaga. Ayun. Ano nga lechon na datakti. Baka mo ko nam nga lechon manok laang. Ano sardinas? Sardinas lechon. Tuhan niyo po ang video na to. Mukbang durian. Mukbang durian. Please click the like button and subscribe. Bye-bye!